Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today, pupunta tayo sa Annex. Galing tayo sa farmhouse main. And may makakasalubong tayo. Ang time ngayon, 4:31 kami nag-start maglakad. Kaya niyo guys, pa-upload kasi pababa. So mamaya na kami maglakad. Ayun o, kita nyo? Lagay lang ako ng jacket kasi nakapantulog ako. Oh my gosh! At least documented. Huwag kang matakot. Wala nga. At least documented na, sumusunod na ako sasama yun. Huwag kang gumanyan. Sumusunod na ako sasama yun. Sinusundan kami ng aso. Guys. Pinagpapawisan pili ko. Nakakatakot. Pasundo tayo. Nasa likod na naman namin, guys. Ayun o. Ayun na, guys. Bye. Sinusundan kami ng aso. Try nga ating window. Ay, alagad to ni Mina. Hala, may kasalubong pa. Natakot na kami. May ka-meet up palang aso. Feeler lang kami. Malapit na kami, guys. Malapit na. Ay, ang dami nila. Mabait po sila. Guys, bakit parang asosasyon? Bakit? Asosasyon. Lemery version, guys. Nagpawisan ako. Natakot ako ng bahaga. Okay, life update. Hindi kami nakagat ng aso. And tignan niyo yung view. Ayun na pala yun. Ayun na yung... Ano ba yan? Alikabok ba yun? Or parating na kami sa aming pupuntahan. Nasa Annex na kami. And titignan natin ang construction update. Mga pundasyon pa lang ata. Ay, tama ba? So, kung mali man sinasabi ko, comment down below. Okay. Bale, guys, may mga pagantong tirik ng araw kapag gawa ng bahay. Yan. Ang lupa. Ano ba meaning ng mga ganito? Nakita pa ako sa dito. Ayan. Nandun sa dyan. Bali, hindi na sa akin. Inaapangan na yung hindi sa akin. Asan siya? Ayun. 1 week pa lang ginagawa. Ayan. Madamo pa dun. Soon, magkakaroon din kami ng mga kapitbahay. For now, sina Kuya Gerald pa lang ang kapitbahay namin. Bali, 10 minutes. Erika, anong oras tayo nakarating? 4:42. So, ilan yun? 9 minutes? Oh. Ay, minutes. Oh, iyan. So close. Kaya nag-camera na ako. Ito guys. Bali guys, ayan yung mga haligi. Ayan. Ang liit lang pala. Ayan. Maganda ba yung view? Kasi view namin, ayan, kapag hapon.
lang. Tapos ito, dito ginagawa yung hollow blocks. Yung kapatid ko, tamang picture lang. Bali, inisip ko, paano? Erika, paano pag bumili ako ng swimming pool, yung ano lang, paano yun patag? Uy, kausap ko. Ang ganda kausap ko. Guys, paslant yung lugar namin. Paano kaya to? Ayan, nakita nyo ba? Paslant. So, yun na. Titigan nyo lang. Mga bakal pa lang. Sa next natin punta, i-update ko kayo. Bale, itong construction update 1. Guys, may sumunod sa amin. Ang nanay ko. Mag-hi kayo sa vlog ko. Kasi... Second floor po yan, sabi ni Ma'am daw. Paano second floor mo? Mezzanine lang yung second floor or gagawin second floor? Eto. Oh, yan na nga. Guys, panoorin yung mga ngarap nanay ko. Eto ang kalsada. Eto, ayan na yung sahig natin. Alin dyan yung sahig? Yan yung tabla na yan. Ano to ma? Anong tabla? Like, etong kahoy na yan? Buhos, yung kahoy na yan, bubuhusan yan. Wait, saan kahoy? Ito nasa taas? Oo. Ah, so ito yung level natin. Mataas ang level. Ba't sabi yung second floor? Akala ko pa Yung papantayin sa banda doon, hindi na siya itatambakan. Lalagyan na ng pader yan, gagawin ng ano yan. Guys, ito yung pangarap ng mama ko. Yung Pakinggan nyo. baba ng Plano. bahay na. Hindi siya garahe, gagawin kwarto. Hindi na ako loft na dami. Kasi, so doon na yung sa akin. pwedeng dyan kami ni Papa, Filler. yung dalawang karto. Tapos Feelers. basta, Doon daw yung kanya, papagawa niya. Kita niya si Eric. Si Justin gamit ang aking... Uy, bahay to ng mga ants, diba? Okay, uwian na guys. Anong malaki? Nalit. Oh, ayun guys, doon daw may papagawa ng basketball court ni Justin. Yan, nakita niyo yung pangarap ng nanay ko. So, kami ay... Hindi, alam niyo yung para sa, Mama, alam mo yun. Hindi nila ako pinapakinggan, guys. Hindi nila ako pinapakinggan. See you on my next construction update. More like update ng mama ko. Kasi minsan na ako nakita. Ayan na yun. So, sumakay kami sa kotse. Sakay kami sa kotse, nasundo kami. Model daw po. Sakay na kami ng kotse. Huwag mo na ninyo. Tama na yung magbay ka na. Bye! Okay, pauwi na kami guys. Ang tao. Paano natin malaman? Oh, but cool. Sobra. Ayan po. Okay guys, yun ang struggle namin dito. Makipot ang daan. Ayan na, mabibilis at ang mataas. Oh my gosh. Lahat pala nauna sila dito. Oh, ho, hoy. Ito na taas. Ay, mabibilis. Oh, meron na. Ayan na. Uy, may papuntang yogan din. Okay, so paglabas namin, pa-fantasy world na kami. Dapat siguro tinatry mo yung low. O hindi. Ay, magpapagas na pala tayo. Yan. Para malaman. Lagay mo sa ulo mo. Point of view. Para malaman nyo kung gaano kalapit lang yung fantasy world dun sa farmhouse. Sa Maine. Sa mga kung merong gusto ang tawag na to? Mag-rent. Kami yung yung unang kanto. Ayan na. Ito na yung sa Fantasy World. Nababa ko. Ayan. Fantasy World. It's super duper
makita. And siguro pag may maganda pang view mamaya. Ay, doon yung mga nagpipicture yung mga riders. Nakakatakot. Ang daming tao. Kapag pauwi na, nandyan na yung araw. Ayan, may driver pa tayo. Ang pangit eh. Oh, guys, nandun yung kaan. Yung Discord, Ano? Mula sa Twin Lakes, 10 minutes yung biyahe pa dun sa farmhouse. Mabilis lang. Email mo yan? Email. Bakit ba? Hindi ka Oh, naman ayan. kumikita eh. Ayun, April. Wala, 300 nga na subscriber mo. Thank you sa mga nanonood. Pag matanda na si Justin, papakita ko to, tapos pag mangungutang siya sa akin.